at malukot Ang sa Diyos ay may takot Sa utos niya ay sumusunod Siya hindi magdarahog Sa Jose manggagawa Aleluya San Jose manggagawa, papuri sa Dios. San Jose manggagawa, Sanosé San Jose Mangagawa, papuri sa Dios. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at, at sa, sa inyo, inyo mga kapatid na lubakong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, paawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ikaw ang may gawa sa tanang umiiral at ang nagtakda sa batas ng paggawa para sa sangkatauhan. Ipagkaloob mo pakundangan sa pagkauliran at pagdalangin ni San Jose na maganap namin ang mga gawain iyong inatas at makamtan namin ang gantimpala na iyong pangako sa pamamagitan ni Yeso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Magsiyo po muna ang lahat pagbasa mula sa aklat ng Henesis. Sinabi ng Diyos, Ngayon lalalangin natin ang tao. Ating gagawin siyang kalarawan natin. Siya ang mamamahala sa mga isda, mga ibon at lahat ng hayop, maging maamo o mailap, malaki o maliit. Nilalangan ng Diyos ang tao ayon sa kanyang larawan. Lumalang siya na isang lalaki at isang babae at sila'y pinagpala. Wika niya, magpakarabi kayo at punuin na inyong mga supling ang buong daigdig at pamahalaan ito binibigyan ko kayo ng kapangyarihan sa mga isda, sa mga ibon, at lahat ng maiilap na hayop, maging malalaki o maliliit. Bibigyan ko rin kayo ng lahat ng uri ng butil at mga buhang kahoy na inyong makakain. Ang lahat ng halamang luntian, ay ibibigay ko naman sa maliliit na hayop malaki man o maliit at sa lahat ng mga ibon at ito ang nangyari pinagmasdan ng Diyos ang lahat niyang ginawa at lubos siyang nasiyahan dumaan ang gabi at sumapit ang umaga ito ang ikaanim na araw Gayon, nilikha ng Diyos ang lupa, ang langit, at lahat ng bagay na naroon. Sa loob ng anim na araw, tinapos niya likahin ang lahat na ito at siya'y nagpahinga sa ikapatong araw. Pinagpala na ikapitong araw at itinangi sapagkat sa araw na ito, siya'y nagpahinga matapos likhain ang lahat. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon kami pagpalain at iyong pagtagumpayan. Poon kami pagpalain at iyong pagtagumpayin. Wala pa ang mga bundok, hindi mo pa nila lang. Hindi mo pa nililigha itong buong daigdigan. Ikaw noon ay Diyos na, pagkat ikay walang hanggan. Poon kami pagpalain at iyong pagtagumpayin. Yaong tao'y nilikha mo'y bumabalik sa labok. Sa lupa'y nagbabalik kapag iyong iniutos. Ang sanlibong mga taon ay parabang isang araw sa mata mo, Panginoon, isap katak na lamang isang saglit sa magdamag na ito ay dumaraan. Poon, kami pagpalain at iyong pagtagumpayin. Yamang ito'y buhay naming maikli lamang na panahon, itanim sa isip namin upang kami ay dumunong. Hanggang kailan pa ba poon titiisin ya rin lagay, nitong inyong mga lingkod sa gitna ng kahirapan. Poon kami pagpalain at iyong pagtagumpayin. Kung umagay ipadama yaong wagas mong pag-ibig at sa buong buhay namin may galak ang aming awit, ipakita sa lingkod mo ang dakila mong gawain at sa sunod naming lahi ipadama ay gayon din poon kami pagpalain at iyong pagtagumpayin. Magsitayo na po ang lahat. Hallelujah. manulubos namin mahal. Salamat sa iyong patnubay at paglilinga para araw ah. Sumay niyo ang Panginoon at sumay rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, umuwi si Jesus sa kaniyang bayan at nagturo sa kanilang sinagoga. Nagtaka ang mga nakarinig sa kaniya. Sabi nila, Saan kumuha ng karunungan ang taong ito? Paano siya nakagagawa ng kababalaghan? Hindi ba ito ang anak ng karpintero? Hindi ba si Maria ang kaniyang ina at sina Santiago, Jose, Simon at Judas ang kaniyang mga kapatid na lalaki? At dito nakatira ang kaniyang mga kapatid na babae, hindi ba? Saan niya natutunan ang lahat ng ito? At ayaw nilang kilanlid siya. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, Ang propeta'y iginagalang kahit saan, liban sa kaniyang sariling bayan at sa kaniyang sariling sambahayan. At dahil sa di nila pagsampalataya hindi siya gumawa roon ng maraming kababalaghan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo muna ang lahat. Magandang umaga po sa lahat. Sa araw na ito ay we deserve rest. May 1, Labor's Day, o kafiestahan ni San Jose Manggagawa. Bakit po idineklara ang May 1 bilang Labor Day o araw ni San Jose Manggagawa ang patrod nating mga manggagawa? Unless wala kang trabaho, ang pagiging walang trabaho ay trabaho din. Mahirap yun noon pong 1891 almost 133 years ago today ay naglabas si Pope Leo XIII ng isang sulat o encyclical na may title na rerum novarum it's a latin term Rerum Novarum Bilang Pagkilala sa Dignidad ng Manggagawa sa Panahon ng Industrial Revolution sa Europe. Kasi po yung Industrial Revolution ay hudyat ng paglago ng ekonomiya sa kabilang dako ng bansa. At habang lumalago ang ekonomiya, nakakalimutan ng mga kapitalista ang karapatan ng bawat manggagawa. Dahil nga po na industrial revolution, pinapalitan ng mga makina ang kakayahan ng tao. Ibig sabihin po, nawawala na ng saysay ang kakayahan ng tao at gumagamit na ng makina to replace upang palitan ang dignidad ng tao. Ang dignidad ng paggawa o the dignity of labor or the dignity of work ay hindi nawawala sa katuroan ng simbahan at sa banal na kasulatan. Kaya inuulit ng simbahan sa kaniyang social doctrine, rerum nobarum, ang dignidad ng bawat isa bilang manggagawa ay dignidad din kung anumang estado ng buhay ng tao. Pagkatapos ng isang daang taon. Muling inulit ni Saint John Paul II sa kaniyang encyclical na Centesimus Annus, 100 years after noong 1991, muling inulit ng Santo Papa St. John Paul II ang dignidad ng tao. Bakit? Dahil nawawala na ang pagtingin ng kapitalista sa dignidad ng tao. Ang tingin nila sa tao noon ay katulad lang din ng isang gamit. Utility na kapag hindi mo na kailangan at hindi nagpo-produce ng resulta kailangang tanggalin para na rin siyang makina. Ang tao ay tinatrato bilang makina na dapat ay tumatakbo 24-7. Kaya sa panahong iyon, muling naglaba si St. John Paul II ng kaniyang sariling encyclical, na laborem sense on the dignity of human labor. Bakit po? Kasi base doon sa ating napakinggan sa unang pagbasa, kahit na ang Diyos nagtrabaho din upang likhain ang mundo. Sa ating ebanghelyo, ipinakilala si Jesus bilang anak ng karpintero. Ibig sabihin po, mayroong trabaho. He is identified with the kind of work his father is doing. Noong panahong iyon, makikilala ka sa pamamagitan ng iyong ama at kung ano ang trabaho ng iyong ama it follows yun din ang magiging trabaho ng anak. Ang salitang karpintero ay siguro na ang pinaka pinakamalapit na pwedeng matawag sa term nung panahon na yon. Dahil sa original text, sa Greek term, ang karpintero po ay tektod. Ang term ay tekton. Pero kapag inaral mo yung salitang tekton, hindi lamang siya isang karpintero, o hindi isang artisan. Pwede sa kahoy, pwede siguro sa mga bato, o isang builder. So limited ang vocabulary that time, kaya siguro identified as carpenter. Ganun pa man, pagpapakita na ang kaniyang dignidad bilang karpintero ang nagdala sa kaniya kay Jesus, ang ating poong nasareno upang ipakitang siya ay nagtrabaho din at hindi umasa sa tao. At bilang isang misyonero at bilang isang nagpapahayag ng mga salita at gawa ng Diyos, siya rin ay nagtrabaho 24-7 para sa ating kaligtasan. Ngayong Mayo, 1st of May, idalangin natin sa Diyos na tayong lahat ay patuloy na bigyan ng inspirasyon na mahalin kung ano ang trabahong meron tayo sapagkat ang lahat ng trabahong ating ginagawa ay dapat patungo sa kabanalan. Hindi po hiwalay ang trabaho natin sapagkat kahit na anong klasing trabaho ay mayroong dignidad na patungo sa Diyos ang trabahong ginagawa ng buong-buong may pagmabahal at may pananampalataya sa may kapal ang siyang nagiging tunay na alagad ng Diyos at sumusunod sa Kanya. Ano mang liit o laki ng trabaho ay wala sa sweldo. Ito ay nasa kabanalang iyong ginagawa upang maibigay mo ang tunay na kataimtiman ng pananampalataya at ang iyong pakikiisa sa trabaho o gawa ng Diyos. Nang nikain ng Diyos ang sanlibutan, hindi ito natapos. Tayo ngayon ang nagpapatuloy nito upang pangalagaan ang kaniyang ginawa Ang kumpletong pagtingin natin sa kaniyang kamay na gumawa ng lahat ay pagsasalin sa ating kamay upang makita natin ang kahalagahan ng kamay sa paggawa The dignity of labor is seen in the hands of men and in the fulfillment of his heart ang ating kamay ang siyang nagpapakita ng paggawa ng Diyos sa ating buhay mayroon po akong isang kaibigan noong elementary hindi ko na alam kung nasaan na siya ngayon araw-araw pagkatapos ng klase gusto niya sa bahay tumatambay eh barong-barong lang naman yung aming bahay, pero sige pa rin gusto niya. Minsan nakikikain pa. Eh minsan ng aming ulam sardinas lang. Isang latang maliit na sardinas tapos pito kaming kakain. Kaya ang ginagawa ng nanay ko, sasabawan ng napakarami at lalagyan ng gulay ayos na yon sa amin. Plus yung kaklasik ko, makikikain pa, open naman. Kaya tinanong ko siya nung isang araw, bakit gusto mo lagi doon sa bahay namin? Ang late-late ng bahay namin, barong-barong pa. Tapos nakikikain ka pa eh, puro naman kami sardinas palagi ang ulam, no? Hindi man siya sumagot. Isang araw, niyaya niya ako sa bahay niya, sabi niya, doon ka naman sa bahay namin kumain. Okay. At least, sabi ko, makakaano rin, makakabawi rin. No? Maganda yung bahay. Maganda yung nanay. Makinis. Habang kami kumakain, dumating yung tatay. At habang kami kumakain, nag-away yung mag-asawa. Naku, chinismis ko pa, no? Situational lang po. Nag-away yung mag-asawa at nakita ko kung papaano, you know, nasaktan nung tatay niya, yung kaniyang nanay. Tasabay tingin sa akin. Sabi niya, Oh, yan na yung sagot sa tanong mo kung bakit gusto ko sa inyo. Then I realize napakaswerte ko pala kahit na ang tatay ko ay ordinaryong laborer kahit na ang tatay ko ay nagpapala sa mga construction work construction work sa mga kalsada never kong nakitang sinaktan ng tatay ko ang nanay ko kamay? Oo. Magbibigay ng dignidad sa bawat isa. Ang kamay na ibinigay ng Diyos ang siyang gagawa ng pagpapakita na ang tunay na paggawa ay wala sa salita kung hindi sa kayang gawin ng ating kamay tungo sa kabanalan. Gamitin natin sa tama. Gamitin natin sa dignidad. Gamitin natin sa hustisya. Upang ang tunay na paggawa ng Diyos ay nagpapatuloy sa atin ngayon. Huwag tayong manakit sapagkat hindi iyon dignidad ng tao. Imbes ang ating kamay ay gamitin sa pagyakap anumang estado ng ating buhay. Enjoy niyo po yung araw na to. Kain kayo sa labas. Sa labas lang po ng bahay niyo para hindi masyadong mainit. Kalimutan niyo muna ang bukas. Ang mahalagay, maramdaman mo na kaisa natin ang Diyos, kaisa natin ang ating poong Hesus na Sareno sa dignidad ng ating pagkatao na nakikita sa ating mga gawa. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Magsitayo po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, madalangin tayo kay San Jose para sa lahat ng ating mga pangangailangan. Paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa, Panginoon. Paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa, Panginoon. Ang simbahan na way magpatuloy sa pagpapahayag ng mga kahalaga ng katarungan Bilang susi sa ating kapayapaan, manalangin tayo. Paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa, Panginoon. Ang mga pinuno ng pamalaan at ang mga ekonomista na way magsikap para sa makatarungang pamamahagi ng yaman at magtaguyod ng dangal ng lahat ng tao, manalangin tayo. Paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa, Panginoon. Ang mga negosyante, naway gamitin ang kanilang mga kabuhayang interes para sa paglilingkod sa lahat. Manalangin tayo. Paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa, Panginoon. Ang mga dukha at ang mga walang hanap buhay, naway makatagpo ng marangal na pamaraan nang ikabubuhay manalangin tayo paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa Panginoon ang mga yumaong naghirap sa paggawa noon sila ay nabubuhay pa rito sa lupa naway makatanggap ng kanilang gantimpala sa kabilang buhay manalangin tayo Paramihin mo ang bunga ng aming mga gawa, Panginoon. Ama ng aming manunubos sa pagsasama ng aming mga panalangin at sa pamamagitan ni San Jose. Tulungan mo kaming makita sa aming mga pagkilos ang dangal sa paggawa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyupo muna ang lahat. Anggapin mo oh, Panginoon Ang alay ng bayang Nakiriwang puhunan mong bigay Ang alak at tinapay Handog ng pagkabuhay Pinupuri kita poon oh, sa pagkat ako'y iniligtas mga kaaway di makuhang matuwa mula sa libingan. Panginoon ang alay ng bayang nakiriwang, puhunan mong bigay ang alak at handog ng pagkabuhay Pagsitayo na po ang lahat Madalangin kay mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapinawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ikaw ang pinagmumula ng tanang kagandahang loob. Tunghayad mo ang aming mga alay na inihain Ngayong si San Jose ay ginugunita namin. Para mo ng awang pagbigyan ng aming kahilingang kami naway itaguyod at tulungan ng mga handog na aming inialay. Kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan. Tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong ginugunita si San Jose. Niloob mong magpakasal kay Mariang Birheng Mahal. Si San Jose'ng maasahan sa pananagutan upang may amang lumingap sa angkang kinabibilangan ng iyong anak sa kapangyarihan ng Espiritong Banal. Isinilang ni Maria ang anak mong minamahal at para sa kanila si San Jose naghahanap buhay. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngala ng Panginoon. Hosana sa kaitaasan, magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan niyong Espiritu, gawin mong banalang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan ka niyang tinapay, pinasalamatan ka niya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan." na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawa ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Inibot niyang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa aking Magsitayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daydig. Buspusin mo kami sa pag-ibig kay ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparean. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas kaisa ng Mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, ng Kabiyak ng Puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugud-lugud sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuray sa iyo, Diyos, amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Sa tagubili ng nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Yeso Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpas sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon na laging sumay niyong lahat. At sumay niyo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluhod po ang lahat. Narito si Jesus ang nagbigay ng dangal sa ating mga gawa. Ito ang kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, Panginoon hindi ako karapat, ako karapat, karapat dapat, dapat na iyo. magpatuloy sa iyo, ngunit, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. 🎵 Mas kong maamong tupa, magsalo tayong masaya Sa tinapay na pamista bago tuwagas

🎵 Gusto'y ingihain na, pamaskong maamung tuba pa 🎵🎵 Magsalo masaya sa tinapay na pamista wakas. Alleluia. Ang taga Israel, bayang sabit kanilang ihayag pag-ibig. Laging tapat kay lang si Kristo inihain na pamaskong maamong tupa magsalo tayo masaya sa tinapay na pamista bago tot Alleluia. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na May 2, bukas po, Huwebes, sa ganap na ika ng gabi, makiisa po tayo mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikan ang lahat ng banal na tubig pinakikiusapan ang lahat na manatili muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming iyong pinapagsalo sa banal na pakikinabang ay tumanggap na wang lubusan ng bungang walang maliw na kapayapaan sa pagtataglay namin ang katibayan ng iyong pag-ibig sa aming kalooban. Ayon sa halimbawa ni San Jose Manggagawa at sa pamamagitan ni Kristo, kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayyo rin. Himuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang yong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama, Atanak, at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagdiriwang, humayo kayong taglayang kapayapaan ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa, Dios. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno, Sim, na samba cana mina. Pinipin cana Ara moa Nuestro padre Jesus nazareno. Iligtasmo lita sa kasalanan Ang krus mong kinamatayahan ay Sa gisag ng aming kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Dinarangal ka na. Padre Jesus, Nazareno, Nuestro Padre Jesús Nazareno, nilulwalhati kanon Nuestro Padre Jesús Nazareno dinaral Nostro Padre Jesus, Nazareno, minu'l walahari